kabila ng banta ng coronavirus ay hindi napigilan si Gobernador Cadiao na mag-abot ng tulong sa mga Antiqueño. Itong Martes, sa ginanap na People's Day sa Antique Provincial Capital, ay namigay ang ating gobernadora ng higit sa 1,100,000 pisong tulong pinansyal para sa AX, OFWs at mga daycare workers. Dagdag pa ang 8 jetmatic pumps na makakatulong sa patubig ng mga Antiqueñong beneficiary. So kadyang adlaw ang panagtag kang provincial government 1,127,000 makunura katuanay makunsada hindi ta pagtugro 1 milyon ra ay kunimuon mo ra nga konkreting kang sangkakalye may 100,000 si gobernador. So tiro ka wa ang po amura na tupri ang tigyan pero nilang naisip na kurakot agad mabatsakan ni Antiqueño. Amo kanira ang ginatawag kita kanya nga insurgency free. Hay, kung ang Antiqueño salat sa bulik, siyempre kung sino kay kanyo dyan nga hali. Wala mga bata o mga laki, ang katisbukit, yung mga ano to, sa mga komunista, hindi na mataborya. So gamay lang dyan, lula, manding, gamay lang dyan. Pero, kwarta dyan ka mga Antiqueño. Ayon sa gobernadora, ito nga daw ay isang patunay ng kakayahan ng mga kababaihan pagdating sa tapat na pamumuno at nagbibigay serbisyo mula sa puso. Isang diin kumagto ang tawag na sa Antique, the rising star of Western Visayas. Di, amore ang ubra ka mga bayi. Di ano din yung malaki? Women's Month. So na lang mapabugal man kita, di ba no? Ay stadya, dapat isipan ka mga laki. Mabagat ninyo tama itsawa lang. Kundi partner ninyo kami para sa pag-improbar ka ating pamilya. Malaki naman ang naging pasasalamat ng mga nakatanggap ng financial assistance mula sa ating gobernadora na gagamit mo ng ilang panimula sa negosyo. Ako dati nga OFW kang Hong Kong. Naguli ako rito kay nabadlayan kita ko kakan nga sitwasyon rito. Nag-ayo kami kang financial assistance nga kung pwede matawan na kami kang livelihood. Sa kadya, na-approve man lagi ni Gop nga natawan na kami kang sari-sari store. Hindi rin kami mabudlayan nga mag-ubra pa sa gwa. Kag makabulig sa amon kita adlaw-adlaw ang yang kapital nga gintugro ni Gop kay namon. Gop, turo-turo gid ka salamat sa imo nga bulig nga gintugro mo kay namon. Ako pala si Flor Labanon, dati nga nag-obra sa Kingdom of Saudi Arabia. Bilang sangka bodadera kag leader sa sangka shop. Antusan ko gito nga magbuhay nga amo nga tuig para sa pagtuon naton bata. Ay sa kadya nagapangag lamang ako, nagapanglunod, kung kaysa nagagarap. Ganing agop, salamat sa pabor kag sa bulig nimo nga gintugro kadya kanakan bakal gid ang mabulig mo. Kag kabay pa nga duro pagid nga mga OFW nga mabuligan mo nga kung sa diin makahagan-hagan sa amon pangabuhi. Dugdurugid din salamat. Nagpapasalamat ako po sa tulong mo sa Pulig Livelihood Program. Ito ay tugang sa akin business at nagpapasalamat po ko sa Panginoon Diyos at sa mga staff ng OWA. Nanggaling po sa buhay sa Kuwait, sa Dubai, at sa uli ko pagpunta sa Singapore po. Nalagaan ko po ito, malam. At ang nanay ko, hindi ko maalagaan dahil sa pag-abroad ko. Ang nanay ko may kapansanan, bedridden na ngayon. Ang gusto kong kapatid, may sakit ako. Ma'am, salamat maraming taos sa pagsasalamat ko po sa iyo. Sa bulig mo at sa tanan po ng OFW ng mag-aawi ng bulig program ng OWA.